naimbag nga bigat yu amin tatta agmukbang mamet padasat mamet ti agmukbang dagito ini dagi kwa kanet ada kamatis ada kamute bulong kan kangkong okra tarong sunny side up na iklog tuyo kan hotdog suka kan tuyo soy sauce kan dato ini linutok nga kwaman nga sinangag nga da kangkong na ni ang kung embel lang di kwatit kangkong surot ko to'y sinangag ko. So bago akmangan agwalok tayo man apo agyamanak po kung ka tatanga bigat agyamanak dagitoy nga kanek bendisyon apo ti mangted ti pigsak apo sapay ko maapo kanak nga kinanayon ti pigsa kagalakan at Lord, maraming salamat sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin. Thank you so much and Amen. May kayon kaduan dakon no dati makanyot tagit gumitnang kayo kanya akong nga mangan may kayon tuyo takman no kaya mo lang ibuson dagitoy hindi ko maibos tumalon-malon okra kaya nga tapo datoy nga maibos kala nairaman namin yan pangal daw kung panrabe dagamin na buyak ito nga kala nag-crave ako mga mukbang kangkong di putot ko ti nagawis nga mukbang nga natatama maturog mo riringit madina kayat mga sisak langan duwa kami kuma kamute
Hindi matuturugan na eh. Ririingat, prank lang yon, papa, prank. Kung kuna na. Awan serag na takta. Gana Lunes ken Huwebes la serag na face to face. Makapainggan nyo gamin, dagay mukbang da. Gimas ti kakaananda. Dapay nabuyak, kunana na eh. Kunana. Mga pagasot mamag. Kunana ni bakat tao. Ubus tanong dato yun eh. Kunana. Lahat ba yan, ubusin mo yung kanin? Oo. Para hanggang gabihan ko na, kuna. Nagunga. Nangato garod sugar ko. So ano kwa. Kung nga ibusan. Ayun side up. Yung raman ko garod isudan eh. Di da maumay. Chicken hotdog. Noong kung may boss, suda natin mangitulo yan. Giputot ko, nahilig kamate. So inislaysak ti kamate para kanya na dato eh. Gana taktan eh. May tuturugan na. Awan sadak na, ito nga binayba ang maturugan na. Bumawi ti turog. Ano da face to face da. For starting, ti sapa, ririinga kaon. Magluto ak ti kaninan, balon na. Malpas mangan, pandigusag. Padasok ko mga ibusan ka. Nangakula sugar ka. Are, balik ka na ha. Arem. Awan. Hindi na kaya. Sungad na eh. Sungad daw crack. Pusak amin dato. Damat naanik ang 5 nga okra ito'y mula. Ito'y igid mi. Magda ma-harvest ko. Isapaw po yung tinna ko eh.
Kagudwag lang datoy ano da kanin damat. Hindi da magkinadbaanan. No, rela naglingad si tao ni. Sapsapaan, nagpudok. Kailang pa pagudwan damat dato yun, nagina. Ibulat amin dato, ano ka? Dato yung crack. Shout out gayam dagi kabsat ko nga si Man ni Riubin kan Manong Ronald. Galwat kayo dita trabaho yun dita. Kanayon nga pa. Tumawat kini ako ti pigsa ragsak. Ito na lang kakainin ko. Ito, para sa mag-ina ko na. Baka umato dati sugar ko. Malagip ko gayam, di pepino. May istoryak lang. Inatake ti nangisit nga kuton. Kimulot dagay bulong na. Pero adot sabong na, di pa mo nagtuloy no pa. Kakadwa na nato yun okra. Gangganin. Ginudwak yung tirog na kilaban. Dapay dugan. Satoy kami, kabambantayan ti Antipulaw.
dapat aeroplano. Dito yung gamit ti dalan ti aeroplano mapantay ko di Pasay. Di airport. Ito iti Weda. Mga pinanayon na ko. Ibos di okra. Kung nga ibusan dato yan, bagi mo di agina, madikita na na narato nga titsura ko. Kimusilak, hindi imbaga na ibusan sa amin dato yung luto ko naman. Fried rice. So nga, pagin na mo dato yun na. Dito ilangan na po. Sapay ko ag-like kayo, ag-comment kayo, tapos kinanayon kayo magbuyat yung video, ag-subscribe kayo, agyaman na pinangtulong nyo kanya, tapno lumaktil mo ti subscribers ko. Gana lang dito yun na po, galwad kay amin, niya po Diyos di kumuyog kanyayo amin. Sige, bye-bye!